Magandang araw po, magandang tanghali sa inyong lahat. At muli kong isa kong kasiyahan at kaligayahan na kayo makapanayam at maibahagi sa inyo ang kaunting nalalaman tungkol sa Mahal na Birhen o sa pagpapakita ng Mahal na Birhen ng La Salette. At higit sa lahat tungkol sa misyon ng mga misyonero ng La Salette dito sa Pilipinas. Noong kapanahonang iyon, mayroong apat na probinsya ng misyonero ng La Salette sa Amerika. Sila ang probinsya, ang una yung probinsya ng Hartford at ang pangalawa yung probinsya ng Immaculate Heart of Mary sa Attleboro, Massachusetts. Pagkatapos ay mayroon yung St. Louis, probinsya ng St. Louis doon sa western ng Milwaukee. Nagkataon naman na mayroong isang obispo na dito sa Pilipinas na naghahanap ng mga misyonero, mga katulong ng mga makakatulong niya sa kanyang diocese. At ito ay ang obispo ng Tuguegarao, Cagayan, si Monsignor Constance Jurgens. Natagpuan niya ang mga misyonero ng La Salette. Ang mga misyonero ng La Salette no, sa Attleboro na magtungo na pumarito sa Pilipinas upang tumulong sa ebanghelisasyon sa kanyang diocese. Ang unang ipinadala ay sina Father Blanchet, Conrad Blanchet, MS, si Father Paul Duyard, si Father Raymond Leduc, at saka si Brother Donna Levasseur. Yun ang unang apat na dumating noong buwan ng Disyembre, 1948. So, naipahayag sa kanila ng obispo na isa ang pinakamahalagang pangangailangan ng simbahan noon sa Isabela ay ang pagtuturo, mabigyan ng Catholic education ang mga kabataan. Ibinigay sa atin sa mga misyonero ng La Salette ang pangangasiwa ng parokya ng Santiago at pagkatapos ay yung San Mateo pagkatapos ay yung iba pang mga parokya na nasa sakupan ng tinatawag na Malig Region. Isang katangian ng misyon ng La Salette na kanilang ginusunod ang kagustuhan ng simbahan na ipamahagi ang misyon sa mga tao, sa mga lay people. Kaya sa simula't simula pa ay yung pag-organize ng mga tao ang nangyayari. Kaya nagkaroon na ng mga grupo, iba-ibang grupo, iba-ibang association dahil sa ang misyon ng ang kanilang tinutunguhan ay ang pagtuturo, pagpapalaganap o pakikibahagi ng misyon sa mga tao. Ang misyonero ng La Salette ang kakaiba sapagkat sa halip na magtatag ng misyon sa Kamaynilaan ay dire-diretso sila noong 1948, dire-diretso silang nagtungo sa probinsya. Sa bandang huli na lamang nila binuksan ang Maynila para maging kasangkap magkaroon ng tao na tutulong ng pamimili ng mga pangangailangan ng misyon. Ginawa ng mga Amerikano na nagtatag ng misyon dito sa Pilipinas mula sa Amerika, ang mga misyonero ng La Salette ay ganun din. Ang isa pang tinulungan natin ay ang Burma na dati ay misyon ng probinsya ng Hartford. Hindi nawawala sa diwa ng mga misyonero dito sa Pilipinas ang pagnanais na maikalat ang mensahe ng Mahal na Birhen, maipakilala ang La Salette hindi lamang dito sa Asia kundi sa iba pang lugar. So gayon pa rin, gayon din ang diwa na nasa puso at kaisipan ng bawat misyonero ng La Salette na hindi lamang maglingkod sa sariling bansa, hindi lamang maglingkod sa sariling mga bayan na kinalalagyan natin, kung hindi na ipakalat at ipaalam ang mensahe ng Mahal na Birhen sa lahat. Kaya ang La Salette ng Pilipinas ay maaari nating ipagmalaki na nagagawa rin natin ang ating katulad
patungkulan sapagkat hindi lamang dito sa Pilipinas ating naitatag ang mahal na birhen, ang mga misyonero ng La Salette sa pamamagitan ng mga misyonero na nanggaling sa Amerika. Tayo din ay nakapagtatag ng misyon ng La Salette sa India at tayo din ay nakapagpabalik, nakapagpayamuling, nakapagpairal ng mga misyonary sa Myanmar at ang kahuli-hulihan ngayon ay ang ating pakikipagtulungan sa India at sa Myanmar na maitaguyod ang misyon ng Tanzania.